Yes, nandito na ang Kiss Hairdryer. Generate full of wind, can protect hair from heat damage, volume hair styling, keep healthy and shiny hair. At ang maganda pa, foldable pa ito. Pwede siya sa low, pwede siya sa high, medium, and high. Available sa yellow basket, kaya i-check out nyo para maka-avail kayo.